We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Terena si Aquino. Babak Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Bang! Sa Legaspi, he has redeemed himself. Anyone, the hustler, Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babak for three. Money for Babak Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos Marahay na Banggi, Bicolandia. Tagisan ang galing at lakas ang siguradong ipapamalas. Day 8 ng inyong sinusundan na Ako Bicol Cup Sorsogon, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. We are live mula dito sa makasaysayang Erosin Public Auditorium. Kaya lubos po ang aming pasasalamat kay Mayor Pidoy Cielo Jr. nitong napakagandang bayan ng Erosin. At siyempre pa sa butihing governor na si Boboy Hamor. Santa Magdalena versus wala pang talo na home team Erosin ang nakaabang mamaya sa ating last match ng ating doubleheader. Pero bago yan ay ang unang laban muna between Huban coming from a resounding 95-71 victory over depleted Santa Magdalena team kontra sa koponan ng Preto Diaz na naghahanap pa rin ng kanilang magiging unang panalo sa ating liga. Magandang gabi, once again, ako po ang inyong kapartner na Cowboy na mahilig sa Ohoy! Kapa Morgan at your service. Kasama ko ngayon si Coach Paul Sepe. Yes, partner, magandang gabi at magandang gabi po sa lahat ng ating manonood. No? This is another exciting ball game dito sa ating Ako Bicol Cup Sorsogon. So, laban ng Huban versus Prieto Diaz. Huwag na natin patagalin, partner. Ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvidar. Yes. And both centers are now in the middle of the court getting ready for the tip-off. Ayan si Noy Pragoso at itong si Kenneth Basalote naman for Preto Diaz. At ang unang possession ay nakuha ng mga taga-Huban. Now Labitag with the ball.
Balik kay number 1 na si Zeus. That's Leonardo Labitag. Now it's Zeus almost hitting that one. That could have been the first score of this ball game. And that's a kick ball. Ayan, nasipa ang bola nitong si Joshua Bargario. Kaya it's going to be Preto Diaz basketball. Blanco to Basalote. Basalote now to Junela. Wala ang unang tira. So nakakadalawang attempt na partner itong mga taga Preto Diaz pero hindi pa rin nakakapuntos. At ayun ang pangatlo. Junela working his way or working his way para makakuha ng some daylight pero nailabas ang bola to Blanco, to Diaz. Diaz working down the baseline pero he was called for a traveling violation. Parehong turnover kaagad, Oo. partner. Itong dalawang kupunan natin, siguro medyo hindi pa nag-iinit dito, partner, kasi first quarter pa lang nga. So again, on their last outing, wala itong si Diaz at itong si Malyapre dito sa Prieto Diaz, no? Partner, they are now playing. They came from a loss against Bulusan. Now, 0-2 ang kartada nito. So sabi mo nga, naghahanap pa rin ng panalo itong Prieto Diaz dito sa ating liga. Tama. Samantala, Hubad has just created the 2-pointer mula kay Ruben Espanyo. And that's the start of the scoring dito sa ating ball game. What a beautiful drive mula kay Blanco pero short yung kanyang tira. Diaz hesitates to shoot. And he opted to sneak it in and yun. He gets his own rebound and uses the board for the deuce. That's Joshua Diaz for Preto Diaz. Bagay na bagay pala itong pangalan ni Joshua Diaz, Preto Diaz. Okay, once again, nandito po tayo sa Erosin Public Auditorium para sa ating Day 8 ng ating Ako Bicol Cup. Sorsogon, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And siyempre pagbati na rin sa ating mga butihing Congressman Saldico and of course Kong Jill Bongalon. Ang score po natin, tabla, 2-all partner. tayo. Almost 2 minutes ang nagagamit dito sa ating unang yugto or unang frame ng ating ano ang ini-expect mo dito, coach, sa larong ito? Yes, partner, sabi nga natin pag naglaro itong mga guest player nitong Prieto Diaz, malakas itong team, partner. Sabi nga natin talagang pumapalag ito and every time na on their last 2 outings talagang maganda ang pinakita ng dalawang ng kupunan na ito. But again, yung last outing nila, wala nga yung guest player nila na si Diaz at si Malyapre na sana to add points and power pa rin sa loob. That's why medyo they came up short on their last game. So, pero ngayon, partner, kung kita mo naman sa standing pa lang, halos match na match itong dalawang kupunan na ito. Tama. And I guess Preto Diaz is going to be more aggressive to get their first ever win. Yes, partner. Samantalang ito namang mga taga-Huban ay will protect their 1-1 na record dito sa ating liga. So that's Noy Pragoso's first 2-pointer. Ganun din si Eugene Malyapre, nakascore na rin on the part naman ng Preto Diaz. Right now it's Joshua Diaz at the left wing. Binigay kay Junela at the corner. Almost at the corner pero almost making also that shot. I guess Joshua Bargario stepped on the line. So it will be Preto Diaz ball. Yes, right partners. now it's Blanco with the ball for Preto Diaz. Ginugulo naman itong si Labitag. Binigay kay Basalote. Basalote fires and hits it. Right, Normally talaga na ipapasok yan ni Kenneth Balasote, partner. Talaga itong big na ito may tira din sa labas. Oo. And mukhang ang mas komportable pa siyang tumira sa labas kaysa sa loob. At yun, may end one pa doon itong si Prince Yambao after making that drive with the left-handed shot. May early substitution tayo. Nilabas kaagad si Espanyo nitong Huban for sino yung ba yung ipinalit, yung number 6 guy nila na si Jeruel Duran. Short ang
Tira, pero he's there for his own miss. Yambao, sabi niya sandali. Antayin ko yung mga kakampi ko. Short on that one is Planas. Rebound by Basalote. Ayan na, tumatakbo. Ang mga naka-blue. Blanco. Binigay kay Basalote. Binigay kay Jonela. And now it's Diaz. Dribbling with his left. Fires from the baseline. Wala. Blanco to Jonela. Jonela. Wala yung kanyang tira from beyond the arc. What a beautiful play from number 24, Yambao. Sa kakapasok pa lang si Duran for Huban. At sinagot naman yun ni Blanco, partner, with a 3-pointer. Yes, Blanco. Blanco rings the bell for 3. Back there. Ito na mga taga-Huban. Planas. Binalik sa number 8 na si Fragoso. Fragoso. Going strong. And meron pang sumabit sa kanya while making that right-handed shot. Medyo napahataw pa doon, partner, si John Jonela, kaya tinawagan siya ng foul. At end one yun para kay Noy Pugroso. So nakakaapat na tong si Noy Fragoso. Tabla po tayo. 10-all. And we're about to reach the halfway mark of our first quarter. 5.14 remaining. And by the way, Noy Fragoso hitting his bonus shot. So completing the 3-point play opportunity. Ito na naman si Blanco for Preto Diaz. Binigay kay Jonela. Jonela to Manalio. And Diaz swings it back to Blanco. Blanco swings it back to Diaz. Diaz. Jump shot. Almost but not quite. Hindi pa nakukuha nitong si Diaz yung kanyang rhythm. Planas. To Yambao. Yambao hesitates and what a beautiful left-handed finish from Yambao. Jonela. Three-pointer. Is that his second one? That's or the first one? partner. All right. Yung sige. kanina si Balasote yung naka 3 points sa Prieto Diaz. But right now, partner, puntahan muna natin ang ating isa sa ating mga naggagandahang courtside reporter dito na si Miss Barbie Floriano. Barbie, anong balita dyan? Magandang gabi, panel, at magandang gabi mga kasurog. Thirsty to gain a win tonight. Yan ang ating masasabi sa Team Prieto Diaz dahil wala pa silang nakukuhang panalo mula sa kanilang naunang dalawang laro. With this team standing, madiin na sinabi ni Coach Jomari Ortiz sa akin na gagawin nila ang kanilang best upang makakuha na nga ng panalo ngayong gabi. Idinagdag pa nga ni Coach na sila Bitag at Paragoso ng kabilang kupunan ang kanilang kinakatakutan and they will try to stop them through their key players na si Malyapre and Jonela. That's the latest for now. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Barbie Floriano. Ano ang masasabi mo sa report na yon ni Miss Barbie, Coach? Yes, partner. So talaga dapat dito sa game na ito, partner, talagang mag-step up na itong mga players, itong Prieto Diaz. At kung gusto nilang makaungos na dito at makakuha na ng unang panalo. When it comes naman sa ating kasasabi lang ni Barbie, when it comes naman talaga sa ilalim, talagang kakatakutan mo ito. Fragoso, partner, sa ilalim because malaki ang contribution nito for Team Huban. And for Team Puerto Diaz naman, kailangan talaga mag-step up na din si Eugene Malyapre at itong si Jonela dito, partner. So, titingnan natin kung ano magiging role nila na ibibigay dito sa larong ito. But pansinin ko lang for Prieto Diaz, ang talagang bright light dito is this point guard, Sus Blanco, partner. On their last game, partner, he scored 26 big points. Pero yun nga, talo sila doon because wala yung guest player nila. Kaya yun ang sinasabi natin, yun ang kailangan, yung tulong
nitong ibang mga players coming from Prieto Diaz, partner. Oo, and they really need to stop Noy Fragoso, who's scoring 5 points right now in this early goings of the ball game. But we are almost hitting the 2-minute mark ng ating first quarter. Ayan na si Noy Fragoso. Ayan, turning and scoring for Huban. At yan ang ika-6 na puntos ni Noy Fragoso dito sa ating laro, partner. Actually, I guess it's his 7th dahil Yes, yung free throw pala siya kanina. Oo. Manalio fires, no. Na-rebound ni Fragoso. At siya nagdadala ng bola. Binigay kay Labitag. Labitag stops and pops. Wala yung kanyang tira. Rebound ni Junela. Junela now to Diaz. Diaz, 2 against 2. Malyapre. To Blanco using the board. Wala. Nandun si Malyapre to save it for Sus Blanco. Nice effort on the part of Eugene Malyapre. Ayan naman si Yambao. Rumaragasa. Pero nakakita ng foul ang referee. At mukhang tatawagan itong si Sus Blanco. Yeah. That's the first foul of Sus Blanco in this game, partner. So, talagang hinarangan niya si Yambao doon. Prince Yambao to Planas. Balik sana kay Yambao pero tumama sa paan itong si Junela. So still, it's Prieto Diaz basketball. Meron tayong substitution. Papalitan muna si Diaz nitong number 4 na si Christian De Liguero for Prieto Diaz. As well as itong si Sus Blanco being replaced by Ryan Eugenio. Ito, partner, si De Liguero, partner, coming from the bench nung last time na last nilang laro. 16 big points, partner. Itong Deliserio. Oo, so maganda. De Liguero. So maganda ginagawa nitong mga players nito coming off the bench. Ayan na si Manalio. May tanga ng bola para sa Prieto Diaz. Mali ang napasahan. Now it's Planas with the ball and naipasa sana kay Yambao, who's going strong from the left wing. Kaya lang tumama sa kanyang paang bola kaya it went out of bounds. Now it's number 25 guy na si Eugenio ang may tanga ng bola. Pinasa kay Manalio. Manalio fakes and stops for the jumper. Wala. Fragoso try to tip it to Labitag. Pero nakuha ng mga naka-blue. Manalio! There you go! Ringing the bell for a 3. That's Manalio. Edson Manalio. Fragoso at the top of the key. Powering his way with that deuce. Noy Fragoso. At yan yung kanyang pang-siyam na puntos dito sa larong ito. Ryan Eugenio naghahanap ng mapapasahan to De Liguero. Almost a steal by Duran. Manalio na naman. Second time around. Yes, back-to-back threes for Edson Manalio. At lamang na dito, partner. He's putting up a show. Sa pagtatapos ng ating first quarter, 54 seconds na lang ang natitira. Labitag, gaganti sana pero wala. Na-rebound ni Malyapre. Malyapre licks it out to Eugenio. Eugenio using the board. What an awkward shot pero pasok pa din. Yes, partner. Grabe, no? Sabi ko nga yan nga, napapansin natin dito, yung mga bench players nitong Prieto Diaz, maganda ang pinapakita nung last outing nila, partner. Bench player pa lang, 41 big points na. Grabe. Uy, that's I guess play of the quarter from Prince Yambao to Planas. Ten seconds remaining. Mali yung napasahan. Fragoso now and Duran tumatakbo for Duran gets the continuation and he will shoot a bonus shot at 1.1 seconds. Huban ending this quarter in full fashion.
Good move on the part of Duran, partner. Going strong to the basket. Ganyan talaga dapat i-finish ang transition. Go hard to the basket. So maganda ang pinapakita din ito ni Duran coming off the bench, partner. Tama, and I think that's his 4 points. Fourth point, yeah, it is. Yes. So tingnan natin kung madadagdagan pa. Oo, posible pang madagdagan itong free throw na to. At nakakalamang po rito ang mga taga Preto Diaz, so kailangang ma-shoot ito ni yun nga lang at hindi na ipasok. At doon na din magtatapos ang ating unang yugto at 25-21. Nakakalamang po ang mga naka-blue ang koponan na kung saan naghahanap ng kanilang unang panalo dito sa ating liga. I'm talking about Preto Diaz. Samantala ang Huban merong 21 points. So what do you think, Coach? Magtutuloy-tuloy ba itong ginagawang or ang intensity sa laro nitong mga taga Preto Diaz kontra dito sa Huban? Yes, partner. Because of their unselfish play, kaya sila lamang ngayon ng 25-21, lamang sila ng 4, partner. So, kung makikita natin dito sa ating stat, partner, no, distributed itong puntos nitong mga taga Preto Diaz. While on the other hand naman, talagang ang gumagawa lang dito sa kabila ay si Noy Fragoso at si Yambao. So, wala masyadong contribution on the bench player, but for Prieto Diaz, pag pinasok mo yung mga bench player na yan, talagang magpuproduce at talagang masisipag sa depensa. So yun ang kailangan nilang i-maintain, no? Yung sipag sa depensa, yung unselfish play na ginagawa nila. Basta may open man, talagang binibigay nila yung bola. That will help them to better execute and siguro find a win na ngayong gabing ito. Oo, and sige, para siguro yun nga, tama ka, makuha na nila ang kanilang inaasam na unang panalo dito sa ating liga. So we're about to start our second quarter. We have Malyapre, Deliguero, and Ryan Eugenio, and itong si Manalio. At may bagong salta, number 35 from Preto Diaz, na si J. Mark Trinidad. Ayan ang kanilang 5 dito sa pag-umpisa ng ating second quarter. I'm talking about the team of Preto Diaz. At from the bench also, itong si Gocalin, number 18 ng Huban. And that's his first miss of this ball game. At ito, partner, pasadahan ko lang ating mga leading scorer for that quarter. For Team Huban, we have Noy Fragoso with 9 points. And sa kabila naman, itong si Edgerson Manalio with 6 points. Okay. So, merong nakita ang referee. So, it's an 8-second violation. So, hindi ko maisip bakit nagkaroon ng ganong violation itong mga taga Preto Diaz. Anyway, nangyayari talaga yon. Yes, partner. 8 seconds. Oo. Planas to the ball. Setting up the play for Huban. Binigay kay Gocalin. Sizing the defense of Deliguero. At yun, nakawala sa kanyang bola. What a leak and pass. 2 against 1. Oh, wala pa din. So, ayan, naig na nga ang solong player ng Huban na si Forges. At nabigo ang, ilista mo na sana, no, na pagkakataon para sa Preto Diaz with Ryan Eugenio and Delicero. But anyway, right now we have a report mula kay Miss Regine Bue. So Miss Regine, pasok. Team Huban had their first win last time kontra Team Santa Magdalena na ayon kay Coach Aris ay kalamangan raw nila ngayon kontra Team Prieto Diaz na hanggang ngayon ay wala pa ring panalo. Ngunit dagdag ni Coach Aris na huwag magpakampante dahil uhaw ngayon sa panalo ang kabilang koponan. Payo rin ni Coach sa kanyang team na just play harder para masigurado ang kanilang panalong ngayong gabi. Yan ang update mula dito sa courtside. Balik sa inyo Kapa Morgan at Coach Paul. And maraming salamat once again, Ms. Regine Bue, for that report. And right now it's Giancarlo Planas signing the play for Huban. Gocalin drives in the baseline. At ito namang si Forges.
faking it and napunta. All of a sudden, ang bola, napakabilis ng mga pangyayari. At ang tumira doon at nakapuntos ay itong si Adjil Serrano. That's his first two-pointer at maaari pang madagdagan ng bonus shot. So, napakagandang recognition mula dito kay Gukalin. Papunta dito kay Serrano. But pansinin ko lang on the other end, partner, no, tumira si Manalio kanina ng 3 points. That's the third triple ni Manalio, but tinawagan ng double foul sa ilalim itong Trinidad at si Serrano. So will that count? Oo, counted, partner. That's why 28-24 na ang ating score. So nakakatatlo na palang 3-pointer itong si Edson Manalio ng kupunan ng Preto Diaz. Ayan, ibabalik uli itong si Joshua Diaz for Ryan Eugenio para sa kupunan ng Preto Diaz. Forges acting as the point guard, crossing over against Joshua Diaz. Binigay kay Gukalin. Gukalin displaying some dribbling ability or dribbling prowess. Pero tumama sa paa ni nitong si Deliguero. Yes, partner. So pansinin ko din ito, partner, si Mark Gukalin, no? On their last game, ito, scored 14 points for his team kontra Santa Magdalena. So maganda yung pinapakita nito, pero ngayon medyo maalat ata ang pasok niya. Hindi pa niya nakukuha ang rhythm niya dito. Oo, pero sa Huba nakakascore pa lang ng 3-point shot itong si Forges. Serrano was fouled going to the baseline. And Trinidad was called for that foul. Papasok muli itong sina Blanco and Junela, replacing Trinidad, and itong si Edson Manalio, who played well also sa kanyang stint dito sa first quarter, and of course dito rin sa pag-start ng second quarter. Oh, wala yung tirang yon. At ito na naman ang mga taga Preto Diaz na uhaw na manalo ngayon. Blanco challenging Planas, wala yung tira. At ito na naman ang mga taga Huban tumatakbo. Forges and the right hand finish. Blanco gives it to Deliguero. Deliguero hesitates. He was trying to give it to Malyapre, so inside the paint, pero wala, naagaw. Kaya ito na naman ang mga taga Huban. Nako, inalahoy pa nitong si number 6 yung ni Duran, pero kaya yon hindi tumama sa tamang anggulo. Sayang. Partner. Oo. Sana diniretso niya na lang yon, hindi niya na talagang binaba pa yung bola. But again, partner, lamang na dito ang mga taga-Huban because of this energy guy, itong si Forges. Oo, Forges. And also itong si Gukolin Serrano, partner, na coming off the bench. So, talaga maganda pinapakita nitong mga bench player nitong dalawang kupunan na ito. Partner, on the... So kanina medyo maganda yung performance ng mga bench players ng Preto Diaz. Now, nagpapakita na rin ang performance itong mga taga-Huban. Yes, partner. At on their last games against Santa Magdalena, ang bench scoring nitong Huban, partner, umabot ng 53 points doon sa laro na yon. At ayun na si Eugene na sumagot na para maibalik sa kanila ang kalamangan, partner. So lamang na uli sila ng isa at 6:43 natitira sa ating second quarter. Duran, inaantay itong si Gukalin. And I think tatawagan ng foul itong si Joshua Diaz. So yun na nga, foul on Joshua Diaz. That's his first personal foul. Gukalin will inbound for Huban. Planas gets the ball. 10 to shoot. Planas shaking the defense. Swings it to Forges. Forges steps back. Merong violation na itatawag kay Duran. That's going to be a traveling violation. Yes, traveling yun. Kitang-kita yun, partner, ng ating mga referees. Balik sa pagtakbo itong ating referee na si Ate Inday. Blanco against Duran.
Blanco finds Malyapre. Malyapre muscling his way. And 2 consecutive shots for Malyapre. Meron na siyang 8 puntos sa larong ito. And meron tayong timeout, coach. Yes, partner. So, to time out muna dito itong mga taga-Huban, partner, to talk things over. Kasi, yun nga, balik na naman ang kalamangan dito sa mga taga-Prieto Diaz with 32 to 29. Lamang ng 3 itong mga taga-Prieto Diaz dito, partner. But maganda yung pasok nitong mga bench player also nitong Huban, partner. Yun nga lang, sabi nga natin, medyo when it comes to transition and also with the rebounding, medyo mas nalalamangan sila at the early goings of the second quarter nitong mga taga-Prieto Diaz dito, partner. At saka nakukuha na ni Eugene Malyapre yung kanyang rhythm because wala yung mas malaking mama sa kanya na dumidepensa who's Noy Pragoso. Yes, partner. So yun naman ang magandang gawin. I-capitalize siya ng Prieto Diaz na wala yung Noy Pragoso sa ilalim at yung itong si Yambao. But again, mukhang ibabalik na to dito, partner, sa ating early goings ng ating second quarter. Yun na nga, napansin ng coach nila na si Aris Gardian na nako, minamama na tayo nitong si Eugene Malyapre. So ibalik na natin itong ating sentro na si Noy Pragoso. Bargayo to Yambao to Labitag. Labitag balik kay Yambao sa gitna. 11 to shoot. Labitag goes underneath. Pinalik kay Yambao. Maganda sana yung pasa. Pero fresh 24 second shot clock for them. Labitag to Pragoso. Pragoso sumalaksak sa loob. Wala. At ayan na, sina Malyapre at Blanco tumatakbo for Prieto Diaz. Wala, na-rebound ni Labitag. Now it's Serrano against Junela. And yes, what a finish for Serrano. Samantala sa kabila naman, Blanco. Binigay sa bagong salta ng number 7 na si Destajo at airball yung kanyang tira. Wala pa sa hindi pa umiinit Hindi pa umiinit, partner. Kakapasok pa lang nito ni Destajo. Labitag, binigay sa ilalim, balik sa kanya ang bola. At inilabas muna kay Yambao. Yambao tumira. Wala, pero nandun itong si Serrano to save the day. Making something out of nothing itong si Serrano in that sequence. Ito na. Pragoso, umikot, tumira. Wala, rebound, Malyapre. Blanco now. Trying to challenge the 3-man defense nitong mga taga-Huban. Diaz cannot find the right angle. Junela, binalik kay Diaz. Diaz, this time, making it. That's yan ang pang-4 na puntos ni Joshua Diaz. At ayan, sinagot naman kaagad ng beautiful transition play ng Huban. Pragoso for the finish. At ayan, lamang na naman coach ang Huban ng 1 puntos kontra dito sa Prieto Diaz. And ganun lang, partner. Yung sinasabi nga natin, minsan din yung shot selection, partner. Ito minsan doon sa transition, 4 na yung nakababa dito sa Prieto Diaz at 3 lang dito sa Huban. Minsan dinidiretso nilang i-layup instead na ihulog nila yung bola. At mayroong pagmamadali on that last 2 minutes ng ating second quarter from 6 minute to 4 minute mark. Medyo nagmadali dito, partner, itong mga taga Prieto Diaz at wala nang nangyayari doon sa offense nila, yung 1 pass 1 shot na sinasabi natin. So kayo, nakaungos na naman itong mga taga Huban dito, partner. Siguro nasobrahan sila on that sense of urgency na so, at the early stage ng ating laro, partner, hindi naman kailangan magmadali. Tama. So just
yung opensa mo, talagang iikot mo yung bola na yan. But etong taga Prieto Diaz, once na nai-scorean sila nitong mga taga Huban, gusto nilang bawiin kaagad. Hindi naman, minsan hindi nangyayari yung madalian pag ganyan sa mga ganyang transition eh. So, iikot mo muna yung bola pag medyo nakababa ang depensa. Tama. Tapos from there, find your open man. From there, dun yung atakihin. Walang pilitan, walang pilit na tira. Iwasan yung mga yon. Well, masasabi natin hindi pilit yung tirang yon dahil That's an open shot. Was very open on that shot. Hindi lang pumasok ang kanyang high looping shot. At meron pang foul na nakita ang referee natin sa play na yon. And that's a foul away from the ball. So I think Serrano will be shooting the penalty shots for Huban. Masakit ito sa Prieto Diaz dahil 3 minutes and 45 seconds pa. Nasa penalty na sila. Penalty na sila, partner, dito. So talagang ito, partner, for Team Huban, they should be aggressive here in attacking the basket, partner, para every time, dalawa lang yan eh. It's either you made a basket or ma-foul ka. So yun ang dapat nilang gawin dito. At makapunta ka sa free throw line. Yes, with 3 minutes and 45 seconds. Kasi nga sabi mo nga, itong mga taga Prieto Diaz ay penalty na dito. Yun, Serrano missing the first one. And also missing the second. Malyapre to Blanco. Almost losing that one. At yun na nga, muntik nang makuha ng mga taga Huban. But Labitag ay nabitawan din ang bola. Kaya it's still Prieto Diaz basketball. Lamang po ang Huban, 35-34 at 3 minutes and 38 seconds remaining sa ating second quarter. Again, ang Prieto Diaz po ay naghahanap ng kanilang unang panalo. Samantalang ang mga taga Huban ay merong isang panalo, isang talo sa kanilang kartada. Blanco drops it off to Malyapre. Malyapre binalik kay Blanco and he finishes. From the sideline, or from the baseline. Ayan na si Ambao. Prince Ambao using his left hand. What a beautiful shot from Prince Ambao. Ika-anim yan, partner, ni Prince Ambao dito sa ating laro. Tama. Diaz now crossing over and making the shot. Yan ang kailangan gawin ni Diaz dito to be aggressive. Sinagot naman kaagad ni Prince Ambao for Team Huban. Open na open down si Manalio. At he cannot hit it. Oy Pragoso. Kick out to Serrano. Merong nakitang referee. It's a foul. And I guess Edson, yeah, it is. Edson Manalio will be called for that one. That's first on Manalio and penalty. Partner nga, sabi ko nga, yun ang sinasabi natin. Just go hard to the basket and attack the defense of Prieto Diaz. And talagang mabibigyan ka ng ganyang mga situation or scenarios, partner. Oo, dahil nasa penalty na nga po itong mga naka-blue ang Prieto Diaz. At nalalabakan sila ng isa. 39-38. Again, we are live here sa makasaysayang Irosin Public Auditorium. Again, pasalamat po tayo kay Mayor Pidoy Shelo Jr. for having us here. Maraming salamat po, Mayor. And of course, sa Governor ng Sorsogon, ang butihing Boboy Hamor. Maraming salamat po, Go. Serrano missing the second one. Diaz now speeding his way and flying but hitting nothing but the air. Yambao binigay kay Labitag. What a beautiful play for Huban. Ito, partner, Team Huban beginning to pick up their rhythm dito sa ating last goings ng ating second quarter. Maganda rin yung pasa na ipinakita ni Blanca at merong pa-end one pa itong si Joshua Diaz. Magandang pasa at magandang recognition coming from Blanco to Diaz, partner. At nakakuha pa siya ng foul doon coming from Pragoso. Oo.
And that's a, kumbaga, a useless foul on the part of Pragoso. Yes, partner. Ayan. So ito si Joshua Diaz, may 8 puntos na din, partner, dito sa ating laro. Tama. At susubukang dagdagan pa yan with this free throw. So, pag na-shoot ito, magkakaroon na naman ng tabla sa ating scoreboard. At Again, ito, kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Paul Sepe, bringing you the action mula dito sa napakagandang bayan ng Erosin. yes, partner. At ito nga, nagpapa-shoutout itong kasamahan natin dito na si Wadi Jan Bachiller, partner. Papunta All na ba the way siya? from Los Angeles daw. Los Angeles, ha? Mayos ka. Mamaya siguro makasama natin si Wadi. Papunta siya dito. Oo. Hindi mapipigilan itong si Wadi. Kahit pumuputok yung gulong. And gandang galaw on the part of Prince Yambao there, partner. Oo. Para sa kanya. So 10 puntos na ito si Prince Yambao dito sa ating laro. Okay, shout out din po sa SSBC San Jose and the Weekend Warriors. Right, SSBC San Jose and the Weekend Warriors. Mula yan kay Idol Allen Pasibe. Yan, naglaro ito sa Albay Leg and ganoon din sa Kamsur Leg. So magkikita ulit tayo. Idol Allen Pasibe. Maganda sana yung follow-up na yon, pero hindi malamya. Ayan na! 3 kontra 2. Nanaig po ang 2. Ito na naman ang mga taga Preto Diaz, pero nagkabuhol-buhol din ang play. Ngayon, Sayang yon, partner. Hindi nila nakapitalize yung opportunity na yon. oo, medyo kinakalawang pa itong si Mark Rodriguez na bagong salta sa Preto Diaz. Under 2 minutes, 1:21 po ang nalalabi sa ating second quarter. Nakakalamang pa rin po ang Huban, 43-41. Pero ang possession po ay mapupunta sa mga naka-blue, ang Preto Diaz. Tingnan natin kung makakascore sila dito sa play na ito. Blanco to Diaz. Diaz fakes, hesitates. Merong nakikitang foul. Sumabit doon itong si Duran. Maganda yung shake and bake nitong si ni Diaz. Yes, partner. So, at again, ito may mga papalit dito. Ito si Planas. Papalitan muna tong si Yambao. At si Pragoso. Who played both these guys played well Yes, partner. until magmula kaninang First quarter hanggang sa ngayon. Was been the spark for Team Huban. Corner 3, sobra. Nakuha ni Diaz using the board. At talagang pinasiguro niya na maibubuslo niya ang bola. And tied ball game tayo, 43-all. Maganda yung ikot, maganda rin yung pasa, pero mahirap yung tira sa ilalim nitong si Elpos, Leonar Elpos. Yes, partner. So, but again, balik sa Huban itong bola. 51.3 remaining sa ating second quarter. At again, matindi po ang bakbakan na ipinapakita nitong dalawang kupunan na to. Ang Huban talagang dinidefend nila yung kanilang 1-1 win-loss record. Samantalang ang Preto Diaz ay talagang uhaw na, gutom na para sa kanilang unang panalo dito sa ating Ako Bicol Cup Sorsogon. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasunod pa. Shout out kay Kong Jill Bongalon. Yes, magandang gabi po, Kong. At yung mga nanonood po sa atin online, Yes, ano yung partner. mga pwede nilang panooran pwedeng puntahan at manood? Yes, partner. At dito nga may tinawag na Coaches Challenge, partner. But again, Okay. oo. But pwede nyo po kaming mapanood sa Rep Saldico Facebook page, sa Ako Bicol Party List Facebook page, Ako Bicol Online TV. Also, mayroon din tayo sa YouTube, Ako Bicol Cup. And also, mayroon tayong TikTok, Ako Bicol Cup. Please follow. Kompleto, ano? Oo, kompleto tayo, partner. So Kahit saan pwede. oo. So ito, partner, there's a press
given by Team Huban dito, partner. Tingnan natin. So this is a man-to-man defense. You just have to cross it. And ayan, napakaganda dahil naitawid nga sana ng mga taga Preto Diaz. Kaya lang itong si Rodriguez ay mukhang hindi handa para sa pasa na yon ni Joshua partner. Diaz. So hindi naman kailangan magmadali. Kailangan mo lang ibaba muna yung bola. Tama. So yun lang talaga yun. Importante ay baba mo yung bola. Forges. Fires, no. Elpos. Walang mapuntahan. Buti na lang nanood si Forges. Duran. Balik kay Elpos. Elpos using the board. Wala. At nagkaagawan po. At mananatili ang bola sa mga taga-Huban. Elpos. Corner 3. Short. Rebound. 10 seconds na lang. Ayan na si Rodriguez. Finally. So Mark Rodriguez hitting the most important shot of this quarter para makuha ang kalamangan. Pero meron po pong 3.9 seconds remaining para po sa mga taga-Huban para makagante at tumabla or even lumamang sa sequence na ito. Yes, partner. So magpe-press naman dito yung mga taga sila naman, Preto Diaz. counter naman yung press because of this last 3.9 seconds dito, partner. So it's a man-to-man full pressure court. Ayan, di na umabot. So that's the end of our first half, partner. Oo, dito sa ating first game, 45-43 labang ng dalawa, partner, ang Prieto Diaz dito sa pagtatapos ng ating first half. Okay, what an exciting ball game, and ako ina-expect ko na mas magiging exciting pa itong larong ito sa pagpasok natin sa second half. Pero sa ngayon po ay magpapahinga muna tayo and we will be right back. Diyan lamang po kayo. Hawak na ni Paul Lee ang course ng Ako Bicol Cup. Sorsogon. My capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone.
Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga ka-team po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Legaspi, he has redeemed himself. Pag-iwan, nakasal, De La Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Yeah, for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence ng bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Bob of Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. The hustler, Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Baba, fourth wave. Martin for Bob of Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Fourth wave. Kaboom! Ito talaga ang confidence itong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puru Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa. Nagbabalik po kami ni Coach Paul Sepe. Ito po si Kapa Morgan and we are about to start the second half of this very exciting ball game between Team Huban at ang Team Prieto Diaz. Pero bago po yan, pasadahan muna natin yung ating statistics. Coach? Yes, for halftime statistics natin for both teams, no partner. So maganda, pinapakita nitong mga bench players, itong Team Huban partner. Look at that point partner, 18 points kontra sa 13 points na nitong mga taga Prieto Diaz coming off the bench. And also, look at the points in the paint because of the, sabi ko nga kanina, because the lights of Noy Pragoso and itong si Yambao.
38 big points sa paint lang mismo yan. Kontra dito sa 22 points lang on the paint nitong mga taga Prieto Diaz. Turnover partner, so yan, mas naaalagaan ng Prieto Diaz ang bola kumpara naman sa mga taga Team Huban na may 11 turnovers yung nakaraang half. So that's why lamang partner itong mga taga Prieto Diaz dito kasi for sure nako-convert nila yan into points. And pass break points partner, maganda pinapakita when it comes to transition itong mga taga Huban with 14 points and kontra sa 4 lang. Second chance points, maganda din ang pinapakita nitong mga big guys nitong team ng Prieto Diaz. Nakakakuha sila ng offensive rebound. That's why they have their second chance points at 9 points doon nakaraang half kontra sa 4 points. So dyan pala makikita nyo na kung sino talaga ang medyo maganda ang performance itong first half partner. So tingnan naman natin kung sino ang mga players na talagang nag-perform dito sa ating first half partner. Ito si Progoso may 11 points na partner. Sige. At kontra naman dito sa kabila na si Joshua Diaz 11 points din. Okay. So paano po protektahan ng mga taga Prieto Diaz ang rumaragasang 38 big points in the paint kontra sa kanilang 22 points lang. So yun ang mga titingnan natin. Ano bang mga magiging adjustments ng both teams dito sa pagpasok natin sa ating second half. Again, ito po ang Ako Bicol Cup yan, dito po sa Erosin, Sorsogon. So, magsisimula na partner itong ating second half dito. Lamang po ng 2 puntos itong mga taga Prieto Diaz kontra dito sa Team Huban. So yan nga, titingnan natin kung ano magiging kakalabasan itong ating second half. Normally, sabi nga natin partner, lagi naman yan, whoever controls the third quarter, medyo minsan sila ang nakakaumos sa laro. Pero titingnan natin if sino talaga dito sa dalawang kupunan na ito. Itong naghahanap ng panalo o itong naghahanap ng ikalawang panalo din na Team Huban partner. So sige, eto na si Blanco, may tanga ng bola para sa Prieto Diaz. Nakita sa ilalim ang kanyang kakampi. Bagong salta yun si number 16 ng Prieto Diaz na si Edelfina. At hindi sila nakapuntos doon. Now Labitag with the ball, acting as the playmaker. Nilabas ni Pragoso ang bola kay Yambao. And there you go. Ringing the bell for 3 is Prince Yambao. Isa sa mga leading scorers natin dito sa ball game na to. At binawi naman yun, partner ni Junela sa kabila. Binawi naman kaagad ni Junela. So ayan, Edelfina, ginugulo nitong si Bargario. And now si Blanco. Blanco, uy! That's a nice pass for the cutting Edelfina, Jombet Edelfina. Pero mukhang mahirapan siya kung makuha niya yung bola niya kasi dalawang malaking mama ang nasa ilalim din to defend. At ito partner, tingnan mo itong gitgitan nito ni Duran at ni Diaz. Si Duran ang nagbabantay dito kay Diaz. And missing on that one, not this time for Junela. Yambao finds Pragoso. Pero that was deflected. Oops, nagkabanggaan doon ang Diaz. At itong si Bargario, nagkapalitan ng mukha. Muntik na. Muntik na, no? Ayan. Pero di bali magkapalitan pa rin sa magwapo yung mga yan. Walang problema. Wala daw lugi. Walang malulugi. Anyway, right now as we in the early goings of our second half, ito po si Miss Barbie Floriano at ang kanyang report. Miss Barbie, pasok. Magandang gabi muli mga kasurog. This is a close scoring and tight ball game. Salit-salitan lang ng momentum ang bawat kupunan at nahihirapan nga ang Prieto Diaz na palakihin ang kanilang kalamangan sa Team Huban. Dahil sa napakagandang play na pinapakita nito, nakafocus ang laro ng Prieto Diaz sa loob at ilalim, bagaman ay may physical advantage ng team, ngunit hindi pa nila na ma-maximize ang kapasidad ng kanilang mga big man sa court na nagresulta sa Team Huban na i-take advantage ito upang lumamang. That's the latest for now. Back to the panel. Maraming salamat Barbie. And there you go, Joshua Diaz pulls up for 2 for Prieto Diaz. Now it's Labitag with the ball. Pragoso kicks it out to who was that?
That's Bargario. Pero ang nakapuntos po doon sa ilalim ay itong si Duran at the right place at the right time. Gandang pulot, partner. Oo. Diaz sizing the defense of Duran. Pati na itong kay Pragoso. Takes it out to Blanco. Balik kay Diaz sa corner. Using the baseline. Wala. Binigay kay Junela pero nakawala ang bola. Eto na. Muntik ng maka-transition play doon ng mga taga-Huban pero nakuha ding muli ng mga taga-Preto Diaz and was gonna be the possession. Ay re-review po ng ating mga officials kung sino ang naka-last touch doon sa sequence na yon. Ano? Kasi pati ako hindi ko rin alam kung sino talaga. Yes, titingnan natin kung sino talaga naka-last touch. Bilis ng mga pangyayari at ang bilis ng oras. Almost 3 minutes, or hindi, more than 2 minutes na ang nakukonsumo natin. At dalawa pa rin ang kalamangan ng mga taga-Preto Diaz. So it's, I guess it's Huban's basketball. Yes, Huban, partner. Oo. Tinuturo na ni Ref Inday. Okay, so it's, yeah, it's Huban basketball, partner. Ayan na. So so nag-coaches challenge naman itong Okay, shout out natin, partner. Ito nandito pala si Mayor Romeo D. Domician ng Prieto Diaz at ang Vice Mayor ng Prieto Diaz na si Avon Dumalaon. Happy viewing po sa inyo. Maraming salamat po for being here at sinusuportahan ang ating liga, ang Ako Bicol Cup Sorsogon. And syempre, supporting their own teams. So maraming salamat po. At ayan, after the review, hindi nagustuhan ng mga taga-Huban. Nag-plead sila for a coaches challenge. Yes, partner. So, tingnan natin dito kung kanino mapupunta ang bola. But again, first, partner, allow me to greet pala yung kanina, yung kinainan natin, partner, sa labas. Napakasarap po. Yung Alamares. Alamares, Five Brothers Street Food na nasa labas. Sabi nila, paki-shoutout naman kami, coach. Ayan, so mga taga-Alamares. Napakasarap yung mga yung chicken, parang chicken strip chicken na. strip. Chicken strip. Tapos mayroong garlic mayo na sauce. Gagawin ko sa bahay. Oo, yun. Alamares, Five Brothers. Hello po. Dito yan sa Irusin, Sorsogon, partner. Napakasarap. Maraming salamat. Baka naman po sa susunod. Baka naman. Konting pasobra. Kasi hindi tayo makababa dito, baka padalhan na lang tayo dito. Hindi naman sa nagpaparinig tayo. Pero hindi tayo nagpaparinig, pero baka naririnig tayo. Baka naririnig tayo, baka nga nanonood sila ngayon. Ulitin ko ulit, Alamares, Five Brothers Street Food, partner, dito sa Irusin, Sorsogon. At shout out ulit kay Wadi Jan Batchilier. Hindi daw pala makakapunta itong ating partner. Nako. So, uulanin ka ng shoutout ngayon. And ito pa, partner, mayroon pa all the way from Camarines Sur, itong si Coach Mark Dasal. More power daw to AKB. AKB Cup watching from Naga City. And also, itong si Boss Archie Agnas. Boss, hello po. Pa-shoutout. Team Baaw. Hello. Dyan sa mga taga-Baaw. Boss Archie. And sa lahat ng mga nanonood dyan sa Camarines Sur. Hello po sa inyong lahat. Hoping na makabalik tayo sa Camarines Sur para sa season 2 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur leg. Pero bago yan, marami pang mangyayari po. Marami pa, partner. After dito sa Sorsogon, magmamasbati tayo. And I heard merong rumble ng mga best partner. teams. Yun ang pinakamaganda doon. Yung inter-province kung tawagin. Medyo matindi yun. And after that, siguro, diretso na tayo sa second season. Yes, partner. So, batiin ko din also ang aking mga kasamahan sa Back to Basic Basketball na sila Coach Big Boy Fortado, Coach Neil Villarreal, Coach Iki Palacio, Coach Roland Palacio, and si Coach Jonax Cabaltera ng Hoop Style Apparels. Ayun. Sige. Batiin din natin si Coach, si Sir Angelo Espinosilla. Yes, si Sir Angelo, nakasama din natin who made a tremendous work on a weekend. Talagang the best yung weekend warrior natin na si Mr. Angelo Espinosilla.
from University Ateneo de Naga. And also, partner, wag natin makakalimutan ng ating butihing commissioner, Commissioner Lloyd Rivera, Assistant Commissioner Ino Rivera, si Boss Russell Oreta of IMBC, and lahat-lahat na, si Sir RJ, Sir RJ Idosma. Pero ito na, nagbabalik tayo sa ating laro. Labitag to Bargario. In the middle, Pragoso, nice pass, nice shot. Nice finish for Huban. That's Pragoso and Yambao connection. And 15 points na, partner. Itong si Prince Yambao dito sa ating laro. Yeah, they're making it happen. So, tabla na tayo, no? Pero yun, nakabalik uli ang kalamangan sa mga taga Preto Diaz because of that shot from El Defina. Now it's Labitag with the ball. Binigay kay Yambao, balik kay Labitag. Labitag to Noy Pragoso sa high post. Sumalaksak, muntik nang idaktak. Itong si Noy Pragoso ang bola. So nakakalamang na dito ang mga taga-Huban ng 4 na puntos. Yes, partner. At ito si Noy Pragoso, may 13 big points na dito sa ating laro. At hindi pumasok ang 3 nitong si Blanco, pero nandun si Junela cleaning up the mess. Isa din to, 12 points na, partner, for Prieto Diaz. Itong si Junela dito sa ating game. Nakailan na siya? 12 points. 12 points. Grabe, no? Bargario fires and hits! May tira din pala itong si Bargario mula sa labas. That's the first triple of Joshua Bargario dito sa ating game. Blanco, ginugulo ni Gukalin. Nakitang all alone itong si Eugene Malyapre. At siyempre, hindi na yan imimintis ni Huge Deal. Yes, partner. 8 points mula dito kay Eugene Malyapre. Nice find on the part of Blanco. Yambao to Bargario to Labitag. Balik kay Bargario using the board. Wala. Rebound, Malyapre to Diaz. Diaz elevates. And what a good finish for this guy from Legazpi City. Oops. Yambao getting the continuation. At ayan na, nagre-ready na siya para sa 3-point play opportunity. Take over mode na tong si Yambao, partner, dito for Team Huban with 17 big points. At madadagdagan pa yan dito sa kanyang free throw. Okay, samantala sa kupunan ng Huban, ilalabas muna si Labitag for Planas and Gukalin. Yes, partner. Okay, and we have Edelfina, Joshua Diaz, Junela, Blanco, and Malyapre for Preto Diaz. Yambao, Noy Pragoso, and Gukalin, Planas, and Bargario for Huban. At nako, mukhang punong-puno na naman ng audience itong ating venue, ano? Dahil mamaya mapapalaban po ang home team nila na Erosin na wala pang talo. Yes, partner. Sa laban na ito kontra sa depleted sa last na game nila. Dahil wala yung mga inaasahan nila ng mga players. Oo, yung mga guest players. Pero balita ko mayroong mga bago. Yes, partner. Yun ang aabangan natin. May bago daw. Malalakas daw. Kung sino. Malakas din ang tirang yon ni Eugene Malyapre. Finishing with that right hand. Oh, it's a traveling violation. Preto Diaz nakabalik na sa kanila ang lamang. 3 puntos at mayroon tayong report mula kay Regine Bue. Regine, pasok. Kapag laging ginagawa, makukuha at makukuha natin ang playing system. Kapa Morgan at Coach Paul, ito ang sinabi ni Coach Aris patungkol sa team chemistry ng kanyang mga manlalaro sa loob ng ball game. Nabanggit nga ni Coach Aris na hindi talaga magkakateam ang kanyang players at nabuo na lang ngayon para sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Ito rin ang nakikita niyang advantage sa kanila ng Team Prieto Diaz na noon pa lang ay naglalaro na as a team. Now that we are on our second half, dikit na dikit ang laban ng dalawang kupunan. We cannot predict kung sino ang mananalo.
pero hinahangad ni Coach Aris na magtuloy-tuloy na ang pagkakagamayan ng kanyang players para sa magandang execution ng laro. Yan ang update dito sa courtside. Back to the panel. Maraming salamat, Ms. Regine Bue. At ayan, nasa mga taga Preto Diaz pa rin ang possession, pero the ball went out of bounds. Eugene Malyapre medyo hirap doon sa situation na yon. Wala siya sa balanse to get those power rebounds after the miss of Joshua Diaz. Ito naman, easy 2 for Prince Yambao. Mula sa pasan itong si Noy Fragoso. Blanco, crossing over. What a nasty crossover from Blanco. And that's a crowd pleaser. And for sure, ito na, tinapik na naman ako ng ating writer na si Iris. Nako, mukhang kasama Nabatukan yun. ka na naman. Oo, mukhang kasama yun sa ating top 10 plays of the week. Oo. Grabe yung crossover nito ni Blanco. Behind the back crossover, and then look at medyo that may hesitation. crossover. And there you have it. Hindi na inabot yun ni Noy Fragoso. Ano sabi, iwan pati kaluluwa. Oo. So Bang yan, klase. partner, nakalalamang na dito ang mga taga Prieto Diaz, 64-59 with 4 limang- minutes and 25 seconds remaining sa ating laro, partner. Tama, it's a 5-point lead na na-enjoy ngayon ng mga taga Preto Diaz. And syempre, para sa kampo ng Preto Diaz, hopefully mag-continue yan until na matapos itong laro. Pero alam naman natin, partner, alam mo at alam ng karamihan din dito na hindi rin papayag ang mga taga-Huban na ganun-ganun partner. lang. Sabi nga, bilog ang bola. Pinoprotektahan nila yung kanilang magandang record din na 1-1. Yes, partner. At talagang tingnan natin kung magtutuloy-tuloy yung kanilang panalo dito sa game na ito. But I think this team Prieto Diaz is on a mission to find their first win dito sa ating liga, partner. I'm sure they are. Dahil talagang sabi nga natin, uhaw na uhaw yung mga yan. Gocalin to Planas. Planas will fire. And miss. Yunel now. Nakita si Deleguero. Deleguero scoops it out to Blanco, who cannot hit that perimeter jumper. Ito na si Noy Fragoso. And he was called for a traveling violation. But nabader siya ng depensa nitong si Blanco. Yes, partner. Kudos to Blanco, partner. Din hindi nag-back down dun sa defense against this big guy, Noy Fragoso. Joshua Diaz to Eugene Malyapre. Binigay kay Junela. Junela to Deleguero. At nahirapan doon sa harapan ni Yambao. Planas to Gocalin. Gocalin, umikot, pumeke, pumasa. Noy Fragoso, tumira. Nagmintis pero may foul. Medyo nahuli doon si Deleguero on that switch defense, partner. So talagang kinapitalize yun ni Noy Fragoso. But again, muntik na lang. Buti na lang, mintis yung tira. At lamang pa rin sila ng 5. Pero may chance na mabawasan ito dito dahil sa mga free throws na ibibigay kay Noy Fragoso. Hindi pumasok yung unang tira ni Noy. Bilis ng oras, partner. 3:29 na lang pala ang natitira. Grabe, hindi na natin namalayan. We are now on the third quarter of this very exciting ball game between Huban and Preto Diaz sa ating Day 8 ng Ako Bicol Cup Sorsogon. And Noy Fragoso splits it. Blanco. Sabi niya hindi natin kailangang magmadali. 17 to shoot. Oy, nabitawan ang bola. Pero nandun si Junela. And Malyapre will try from the outside. That was partially blocked. Yan si Gocalin nasa unahan. Challenging the defense of Blanco. And what a finish for Gocalin. And that's the first 2 points of Gocalin, partner, on this game. Blanco to Junela. Cannot get it to go. Ayun na, 2 against 1. Pero to the rescue itong si Junela for the rebound. Now it's Blanco. Dire-diretso. Drop pass to Malyapre. Sabi niya Malyapre, sandali.
Viliguero fakes. Loses the ball. And eto na. Oy! Gandang straight. Blanco knocks it away from the hand of Gocalin. At right now, nakabawi din ng mga taga-Huban. Now it's Yambao with the ball. Losing it. Pero there was a foul. I think that's on Mariapre, partner. Dalawa na lang ang inahabol dito, partner, ng mga taga-Huban. Oo. So merong substitution. Ipapasok ulit si Forges for Gocalin. Planas looking for a teammate. Nakita si Forges, nakakapasok pa lang. Forges sabi niya sandali. Dito tayo sa gitna. Binigay kay Planas. Planas hesitates to shoot, pulls it up, and scores. Tied ball game po tayo, 64 all. Mga kasurog, 149 remaining. Blanco to Edelfino. And that's a miss from Ryan Eugenio. And what a block. Pero may nakitang, may foul ba yun? Wala naman. Wala, it's an out of bounds tawag, partner dito. But again, it will retain to Prieto Diaz. So pag-uusapan muna nila kung anong gagawin dito sa blob na to. Baseline inbound play. Oo. Siguro. Importante yan. Oo, para makaungos. Pero tingnan natin, partner, kung anong gagawin nila. Again, pansinin ko lang itong si Noy Progoso also with 14 points, partner, dito sa ating game, no? So maganda pinapakita. Ito din si Gocalin. Yung first two-pointer niya, napakahirap. Oo. And that, kung makikita niya sa inyong screens. Yun ang sinasabing a good defense but better offense. Oo, but again, ito si Planas din, maganda coming off the bench with 4 points. Sabi nga natin, partner, ito ang dapat gawin na nitong mga bench players, nitong mga teams natin. Prieto Diaz and Huban, no? Talagang i-maximize na nung mga bench players pag pinapasok nila, i-maximize nila yung time nila kasi para mapahingahan din yung mga starters, partner. So kasi maganda ang pinapakita nitong dalawang kakupunan na ito when it comes to bench scoring. So doon na siguro manggagaling yung ibang points nila. But again, ito na, pagbalik sa ating laro, tingnan natin kung ano ang gagawin nitong mga taga Prieto Diaz on that inbound play. Oo, sa napapansin ko, maganda rin yung rotation na binibigay ng both teams. Rotation sa mga players nila. Yes, partner. Yun ang napansin ko sa dalawang teams na ito, partner. Maganda yung hugot ng players din ng mga coaches. Ryan Eugenio will inbound the blob. Finds Junela. Good play. Who almost traveled, pero yes, partner. wala, that's a clean shot from Junela. At parang natulala na lang doon si Noy Progoso. And balik sa Prieto Diaz ang kalamangan at 122. Planas fakes. Drives pero kicks it out to this number 16 guy na si Gocalin. At hindi niya naisot ang bola. Blanco drops it off to Eugenio pero hindi niya nakuha yung tamang angulo. At Forges losing the ball and dribble. Eto na. Blanco with another electrifying shot. 11 points na, partner. Itong si Blanco dito sa ating laro. Sabi ko nga, grabe yung performance nito. At nakaagaw pa dito si Junela with an easy 2 points. Pa. 40 seconds remaining. Nakalamang bigla ng 6 itong mga taga Prieto Diaz. Hold on to your seats. We have a ball game here sa loob ng Erosin Public Auditorium. Kapa Morgan and Paul Ceped doing the work for you on this great Tuesday evening. Progoso brings it home. Blanco. Fancy dribble. Naagaw ang bola. Or hindi naman naagaw but jump ball ang tatawagan ng baga jump ball yan, ano? Jump ball situation. So balik sa Huban, partner. So mapupunta sa Huban ang mga ang possession. Balik din sa sila Bitag para kay Gocalin, kay Forges. Another 13.1. Progoso will challenge Mariapre. Kicks it out to the corner. Balik kay Gocalin ang bola. Floater. Wala. Progoso was there.
2 seconds na lang. At hindi na umabot, pero may foul. May foul ba yun? Wala, partner, wala. Okay, so that will end our third quarter action. Napaka-exciting. 70-66 po. Nakakalabang ang mga taga Preto Diaz na talaga partner. namang yun ang gusto nila na mangyari sa larong ito. Yes, partner. Sabi nga natin talaga nagko-contribute itong mga bench player natin. But starting to pick up na din itong mga starters, itong Prieto Diaz. Malyapre with 10 points, partner. Also itong si Jonela dito sa ating laro ay mayroon ng bilangan natin 16 points. Si Joshua Diaz mayroon ng 16 points also, partner. Itong mga starter talaga. Itong si Sus Blanco mayroon ng 11 points. So talaga nagtatrabaho na, partner, itong mga taga Prieto Diaz when it comes to their scoring. Especially yung mga inaasahan nila. Yes. Guys like this one. Yes, Eugene Malyapre. And of course, ito, si Joshua Diaz. Ayan, napakaganda yung kanyang lefty layup na yon. Pero ito, sakit din sa ulo para sa mga taga Preto Diaz. Itong si Prince Yambao. Ito si Prince Yambao ay mayroon na ditong 19 big points, partner, sa ating laro. He's leading all the leading scorers. Yes, leading scorers dito sa larong ito. Pero magiging maganda ba ang resulta niyan? Yes, partner. Sa pagtatapos ng laban? So, ito nga, sa kakasabi ko lang, 19 points for Yambao, and for Diaz, 17 points, and Junela with 16 also with 8 rebounds, partner. 10 to shoot for Preto Diaz. Ayan, kinalabaw na nitong si Malyapre, pero lumabas ang bola. At merong foul na itatawag dito kay Labitag. That's a strong move coming from Eugene Malyapre, but hindi niya na-convert yon, partner. Sayang yon. But a good thing, napunta sa kanila at tinawagan ng foul itong si Labitag. Oo. And ito na. Maganda rin yung blob sana, pero natapik palabas nitong si Eugene Malyapre. Akala ko si Yambao yung may last touch, pero it was si Eugene Malyapre. So it's going to be Huban's ball. Batiin nga pala natin si si Jamie. Ayan, ng Huban. Nagpa-ice cream sa atin kanina. Kaya ang ganda ng boses ko. Laging maganda ang boses ni Morgan dahil may ice cream. May ice cream, may malamig sa labas at kung ano-ano pa. Fragoso now to Planas. Ayambao takes it but won't make it. Oy, nahulog kay Gokali ng bola. At that is fourth point dito sa larong ito. Lucky bounce Lucky bounce na naman. Blanco takes it out to the corner. Short on that one. Itong si Edelfina. That's Manalio, rather. Ayan na, si Gokalin! Strong move for that number 18 guy. That's si Gokalin, Mark Kian Gokalin. Tabla na po tayo dito with 70 apiece. 8 minutes, 30 seconds remaining. Ayan, nga, tabla na naman tayo. Eugenio, binigay kay Malyapre. Malyapre against Fragoso. Blanco, fire and gets it to go. That's a long two. That's only a long two-pointer. Labitag to Gokalin. Gokalin finds Planas. Planas will fire and miss. Meron tayong substitution. Ilalabas si Planas in favor of Bargaria for Huban. Blanco. And Manalio will try to hit it from the corner. Wala. Bargario now. Togo Kalin. Hindi yun kayang
makuha ni Gocalin na sa labas na naipasa nito. Ang kakapasok pa lang na si Bargario. Yes, partner. Turnover after turnover. Itong dalawang kupunan natin dito sa 7-minute mark ng ating fourth quarter. Tingnan natin kung anong gagawin dito ng mga taga Prieto Diaz. Blanco to Diaz. Diaz will force it. Muntik na mawala sa kanyang bola. Buti nakuha niya. Manalio finds Jonela. Jonela fires and misses. Big rebound for Fragoso. And beautiful finish for Bargaria. Malyapre sizing the defense of Yambao. Diniretso. Inilabas kay Diaz. Diaz finds Manalio in the middle. And that's a nice, pretty shot from Manalio. At 11 points na din itong si Manalio, partner, dito sa ating laro. Oo, dahil nakatatlong 3 points siya kanina earlier. Yambao swings it. And there you go, Bargario gets it to go for Huban. Lamang na ng isa, partner. Lamang na sila. Blanco. Binugulo ni Labitag. Binigay kay Diaz. Short on that one. Balik kay Diaz. Taagaw ni Fragoso ang bola. Labitag with the ball. Anong gagawin? Ipapasa kay Gocalin. Gocalin! Lumipad. Medyo, partner, na masama yung spacing nila doon. Tama. Sa last play na yon. Oh, what a beautiful finish from right to left. That's a nice shot mula kay Blanco. Zeus Blanco is the name. Ito, partner, Zeus Blanco played for CCDI Wildcats, no? Maganda din ang pinapakita talaga nito dito sa ating liga. Yambao losing the ball. So it will be Prieto Diaz basketball. Medyo makikita na rin natin yung fatigue dito sa mamang ito. But he's been very consistent when it comes to offense para sa kanyang team. Nakakascore na siya ng napakarami dito, no? Yes, partner. I think 14 points na itong si Yambao kung di ako nagkakamali. Or yes, maybe even more. So tingnan, i-check natin yung partner. 19 points, partner. 19 points na pala. Biruin mo yon. So lamang na ball ang isa, ang Prieto Diaz. 5:37. Almost getting to the halfway mark of this ball game. Or of this quarter, which is the last quarter. Yambao gives it to Labitag. Balik sa kanya ang bola. Yambao tried to be fancy on that play. Ito na si Diaz. Will challenge Fragoso. Nandun si Malyapre to get the rebound. Pero good effort on the part of Labitag. At ayan, nasa mga taga-Huban na ngayon ang bola. Yambao challenging Jonela. And Jonela won. Ito na naman, nasa mga taga Prieto Diaz ang bola. Stop and pop for Blanco. Malyapre, balik kay Blanco ang bola. Balik kay Malyapre. To Jonela sa labas. Merong foul na nakita ang referee away from the ball. May tulak itong si Labitag. Doon kay Zeus Blanco, partner. Huli-huli siya ng referee doon. Hindi nakawala. Sabi niya, akala ko malilibre ako. No. Iba yung mga mata ng mga referee dito sa Ako Bicol Cup. Yes, partner. Talagang matutulis yan, mga yan. Okay, and it will be Prieto Diaz basketball at 14 to shoot. 4 minutes and 51 seconds nalalabi po sa ating laban. Again, abangan niyo po ang laban ng home team Erosin. Wala pang talo. Yes, ang kupunan itong si Tikboy del Rosario at ni Aymar Sabayo kontra sa mga taga Santa Magdalena na meron daw bagong mga acquisition. Sino kaya ang mga yon? Magaling daw ang mga nakuhang bagong imports nitong mga taga Santa Magdalena. So excited tayo para dyan. Yes, partner. So titingnan natin yan mamaya. So ayan, nagiging wise ang mga taga-Huban. With the time, Labitag drops it to Fragoso. Fragoso making it with that one-hander. So isa na lamang na balik sa isa ang Kalamangan. Yes, partner. At 18 na yan for Noy Pagloso dito sa ating game.
Muntik nang makawala sa mga taga Preto Diaz ang bola. Diaz hits it from the 20-foot shot. It's a 20-footer rather. 18 points mula kay dito, kay Joshua Diaz. At mayroon tayong report, partner, mula kay Miss Regine. Regine, pasok. Ang problema kasi sa inyo, nagkakaroon kayo ng sariling diskarte sa laro. Kapa Morgan at Coach Paul, ito ang sinabi ni Coach Aris sa kanyang players. Ito rin ang nakikita niyang dahilan kung bakit hindi nalalayo ang puntos ng dalawang kupunan. Dagdag pa nga niya na masyado pang bata sa laro ang kanyang mga players, kung kaya ay nahihirapan mag-blend sa playing system. Kaya payo niya sa kanyang manlalaro, go with the system. At kung may opportunity, ay kunin agad natin. Yan ang update mula dito sa courtside. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Regine Bue, for that report. At Joshua Bargario hit another 3-pointer from the corner. Yes, so, partner. pangalawa yan ni Bargario. Pangalawa. So, balik sa mga taga Huban, partner. Huban ang Kalamangan. 2 puntos po ang kanilang lamang kontra dito sa mga naghahanap ng unang panalo, Yes, ang mga partner. taga Preto Diaz. At very unlikely, partner, yung turnover ni Sus Blanco on that last sequence bago yung triple ni Bargario. Kasi normally, hindi niya talaga pinapasa. Normally, dinidiretso niya. Pag mayroon lang talaga sumasalubong, that's the time na dinadrop pa siya yung bola. But on that scenario, talagang medyo naano siya akala niya talagang kakayanin na ni Joshua Diaz. But nakaabang si Yambao kaya na-steal yung bola. And naipasa naman kaya Bargario. Napunta sa kamay ni doon. Bargario ang bola. Kaya naka-score ng 3-point shot mula sa corner. Pero ang bola ay pumapanig na naman para sa mga taga Preto Diaz. Kaya meron sila ditong pagkakataon na maitabla ito or makalamang sa possession na ito. With Diaz having the ball crossing the midcourt section of the court. And nasa harapan niya si Labitag. Joshua Diaz, nakawala sa kanya ang bola. At nakuha ng mga nakapula at nakaputi. Fragoso now. And he was hammered going to the basket by Junella. Uy, meron na nga tayong supply galing sa ating sponsor. Sponsor ba yan? Hindi, binati natin kanina mga taga Alamares. Alamares. 5 brothers. Salamat po. Oo, sa amin, maraming Alamares sa amin sa Binitayan talaga. Baka mga kamag-anak nila. Hindi ko na alam kung saan ko ilalagay. Diyan mo muna. Fragoso Ayun. gets it to go from the 3-point land. Sabi niya, sorry. Pumasok. So, labang na sila dito ng 5. And Malya Presane will try to counter with his own version of a 3-point shot. What a nice shot mula dito kay Bargario. Ito na, beginning to pick up na ito si Bargario dito sa ating fourth quarter. Talagang na siya, loosen up na, partner. Diaz to the corner. Naagaw pa ni Fragoso. Ano na ba ito? Sabi ng mga taga Preto Diaz. Oh, that's an unsportsmanlike foul. Nako, medyo yun. Walang play for the ball. Oo, walang Although hindi naman wala namang intensyon na saktan yung player, pero pagka gano'n na yung intent mo is not for the ball at para sa katawan ng player ay automatic yan, tatawagan ng unsportsmanlike foul. Ayun, mukhang nabibless tayo dito ngayon dahil sa mga shoutout ko, coach. May nakita pa ako, Realme baka isa-shoutout ko sana, baka tapunan tayo dito sa cellphone. Anyway, nakakalaman po ng 7 ang mga taga-Huban. Sa tingin mo, coach, mayroon pa bang pag-asa ang Preto Diaz na maibalik sa kanila ang pabor? That foul of Sus Blanco is a very crucial foul and medyo tagilid sila dito, partner. Kasi with 2 minutes and 15 seconds remaining sa ating laro,
starting to pick up na ito at yung momentum ay papunta na dito sa mga taga-Huban. And of course, may ganyan pang senaryo. So, kung sana hindi nagkaganon, let go na sana nila yung layup na yun kasi kitang-kita naman natin na talagang fast break na yun, partner, for Bargario. So ano yung chances? Ano yung chances ng mga taga Preto Diaz dito? Yes, partner. Pag ito, naipasok pa ni Bargario dito at sa kanila pa ang ball possession, another conversion, medyo slim na ang chance dito, partner, ng mga taga Prieto Diaz because sabi ko nga yung momentum is nag-slide back na dito sa mga taga-Huban. Okay, so pero sabi nga nila habang may oras may buhay. Laban pa. Pero alam naman natin itong mga taga Prieto Diaz talagang hindi nagba-back down to, partner. So ito pa, partner, nagpadala na nga itong itong Alamares 5 brothers sa Irusin nung kanilang chicken, ano ba tawag dito? Chicken strips. And also, nagpadala pa, partner, ng potato chips. Mayroon pa pala silang ganito. So, bili na daw kayo. Parang taco chips yan. Oo, bili na daw kayo. But again, ayan, sabi ko nga, dapat i-capitalize nila every possession. Yan. Ito na, Delegero. Wild shot. Wala. So, ito, partner, for sure, babagalan dito ng mga taga-Huban, partner, and ikakapitalize sila itong possession na ito. At saka this yung is oras. a very crucial possession for them, partner. Nasa side nila yung oras. Fragoso na with the ball. Ipapasa sana pero mali ang napuntahan. And, yun. Misman yung tira nitong si Blanco. But, Delegero was there to save it for him. Wala nang nagawa doon si Fragoso. Yes, partner. But ito, 7-point lang itong Kalamangan, partner, with 1 minute and 33 seconds. Statistically, partner, kayang-kaya pa yan. Kailangan lang ng stop dito sa possession na ito ng mga taga Prieto Diaz and then make a score tapos another stop. So, makakabalik sila dito sa larong ito. So, dapat ganun ang maging mga senaryo sa mga susunod na nalalabing seconds or minuto ng ating laro. Still, anything can happen. Huwag mawala ng pag-asa mga taga Prieto Diaz. Sabi nga natin kanina, habang may oras sa laro, may buhay. Yes. Kaya yun ang panindigan nila at yung hunger nila for first win dito sa ating liga ay dapat marikindle. Actually, dapat sa mga oras na to, dapat talagang umaalab ang kanilang desire. Yes, partner. To win this match against Huban. So, this is crucial. Itong possession na to para sa mga kailangan mas maigting na depensa. Kaya so hindi ako nakakita ng depensa na inaasahan ko sa mga taga Prieto Diaz. Yes, malamya ang depensa. Buti na lang na steal. Nandun si Delegero and Joshua. Tumatak. Another wild shot. At walang tsansa yung tirang yon. And there you go. Nag-foul na itong si Junela. Under a minute, 57.8. 7-point lead po ang inahabol. Yes, partner. Itong mga taga Prieto Diaz. And sayang yung possession na yon, partner. Yung drive ni Delegero. Actually, nasa kanila yung momentum kanina. Biglang biglang shot, partner. Dahil dun sa, sabi ko nga sa'yo, dahil doon sa foul na binigay nito ni Sus Blanco, an unsportsmanlike foul dito kay Bargario. At mukhang si Junela ay nag-cramp na din yung kanyang paa. Yambao. So again, wala pa rin maigting na depensa ang pinapakita nitong mga taga Prieto Diaz. Labitag gives it back to Yambao. Yambao crossing over. Steps back. Pulls up and misses. Diaz now. Let's see kung anong gagawin. He was fouled by Labitag on his way to the basket. 35.5 remaining. Okay, lagi ko nakikita yung move na yun ni Diaz, no, behind the back. So, hindi niya naman kailangan partner na minsan too much fancy, minsan nadidiskaril eh. So, basic lang. Go hard to the basket and attack that
attack the defense. Medyo nabibitin siya dun sa galaw niya na yun 3 beses ko na nakita kasi napansin ko lang and then hindi niya nako-convert. So yun ang medyo medyo he needs more practice on that. He needs to master that para sa mga crucial na situation na kagaya nito. Pwede niyang ma-apply confidently. Kaya lang, sabi mo nga, napansin mo na mayroon siya mga tirang gano'n at hindi niya na i-convert. So, kulang pa. So, sometimes you don't need to be fancy, partner. So, just go with the basic, attack the defense, and from there, doon mo na kunin yung rhythm mo. Dumikit kasi siya kay Labitag So, he was trying to elude Labitag with that wrap around crossover. Kaya lang, hindi niya na-handle good. Pero he was trying to make a 3-point shot there pero wala din. And I think this is it for this is going to be another win for Huban. Lista na natin to sa libro dahil 16 point something na lang. At ayan, di pa pumapasok yung mga desperate shots nitong mga taga Preto Diaz. Blanco, balik kay Diaz, di pa rin. That's the story of the game, partner. Sabi ko nga, sayang yon for Team Prieto Diaz. Muntik na naman silang manalo dito sa laro natin. But sabi ko nga, every time na naglalaro ito, maganda ang pinapakita nitong mga players. But they came always short, partner, pagdating ng fourth quarter. Pagdating sa ending, which is the most important part of the game. Yes, kailangan doon mismo sa ending or you're trying to approach the end of the ball game, kailangan ma-sustain mo or ma-maintain mo yung stance mo para magkaroon ka ng mas brighter day. Yes, partner. So, ayun na nga. As you can see, the highlights of the game. Ito si Gokalin, partner, medyo starting to pick up na din on the last part of the game. Pero talagang ang nag-shine dito sa laro ito is si Prince Yambao or Huban. Yes, partner. And also, the likes of Noy Pragoso. Also, Noy Pragoso. Talagang malaki rin yung naging contribution sa laro ito. And maganda pinakita nito ni Joshua Bargario dito sa ating fourth quarter with 3-pointers partner dito sa ating laro. So maganda ang pinakita nito ni Bargario on the fourth quarter. So take over mode siya no fourth quarter. So maganda. And for Team Prieto Diaz, sayang yung effort din nito nila Joshua Diaz, Junela, si Malyapren, ito nga si Blanco with lahat yan, partner, double digits ang kanilang naiambag dito sa team nila. Pero sabi nga natin, they came up short na naman dito sa kanilang third outing. Nakita natin yung angst and the desire to win. Yung talagang pagkauhaw nila sa panalo, nakita natin on the early part of the ball game as well as in the mid part of the ball game, pati na rin sa pagpasok sa third quarter. Kaya lang pagdating sa fourth, lalo na dun sa mga crucial na defensive stance nila, parang nakulangan ako. Hindi yun ang inaasahan kong depensa na kailangan because of the urgent situation na meron sila na kinakaharap during that time. Pero ganoon pa man, yun siguro talaga hanggang dun lang. So kudos pa rin sa koponan ng Preto Diaz and almost making this one almost winning this ball game, but yun nga kinulang at partner sa mga taga-Huban pa rin ang huling ngiti kumbaga. So dito sa game again, ito mapupunta sa 0-3 itong kartada nitong Prieto Diaz at mayroon namang 2-1 itong mga taga-Huban partner dito. Looking good itong mga taga-Huban while yung Preto Diaz naman ay medyo nakakalungkot. Medyo slim ang chance na nila dito, partner, and contention kung gusto nila maging on the top 2. But again, maganda ang pinapakita nitong Team Huban, Prieto Diaz. Sabi ko nga, they just always came up short pagdating sa second half part. Pero yung meron naman tayong natanggap na yes. Mula sa crowd ay yung tira ni Jesus Blanco.
And yung again, crossover move and the right hand finish ay talagang nagpaingay dito sa Irosin Public Auditorium kanina. And of course, partner, pasalamatan natin ulit, no? Governor Boboy Hamor for letting us itong Ako Bicol Cup na nag-conduct natin dito. And also, itong mayor ng ating venue ngayon na si Honorable Alfredo Apidoy Shelo Jr. Maraming salamat po. And again, this is Coach Paul Sepe with Kapa Morgan. Magbabalik tayo, Kap, mamaya sa ating second and last game ngayong gabi. Ang team ng Irosin kontra naman sa galing sa pagkatalong team ng Santa Magdalena. So, puntahan na natin ang ating courtside reporter na si Miss Danica Garcia para sa ating kasurog player of the game. Sige. Maraming salamat Kapa Morgan and Coach Paul. Kasama ko na nga ngayong gabi ang kasurog player of the game na si Noy Pragoso from Team Huban who scored 21 points, 12 rebounds, 2 blocks, 3 steals, and 8 assists. Magandang gabi sa iyo, Noy. What was going through your mind kanina na pareho kayo ng kabilang kupunan ay naghahabulan ng scores? How did you seal the deal na makuha nyo yung panalo ngayong gabi? Kinakabahan talaga ako kasi salitan yun, kailangan namin manalo eh. Kaya nag-focus na lang talaga kami sa game plan namin. Yun lang. Okay, madami rin yung naging lapses ninyo kanina actually, Noy, no? Before you nakuha yung panalo, paano nyo ba naisip na bawiin yon para maipanalo yung laban na ito? Focus lang talaga kami sa offense namin, sa set play. Ang dami talagang lapses kasi ang galing din ng kalaban eh. Yun lang talaga. Sa next game ninyo, Noy, ano ba yung kailangan ninyong i-improve para may panalo ulit? Siguro yung ball movement namin para makatira ng maayos yung mga teammates ko. Yun lang. Alright, maraming salamat. May gusto ka bang batiin o pasalamatan? Go ahead. Binabati ko pala yung people of Huban, LGU Huban, headed by Mayora Gloria Alindugan, coaching staff, mga SK Youth Volunteers, saka kay Sir Glenn Kilantang, saka sa kapitan ng kay Coach Kenneth, saka kay Almanian Bout, saka sa asawa ko, Charmy Flores. Yun lang. Ayan, maraming salamat and once again, congratulations Team Huban. Diyan lamang po kayo mga kasurog dahil mamaya po mapapanood na natin ang labanan ng dalawang teams mula sa Team Irosin kontra sa Team Santa Magdalena. Sa mga kasurog natin na nanonood ngayon sa ating Facebook pages, maraming salamat. At sa mga hindi mapakapunta dito sa Irosin Auditorium, punta rin po kayo dito. Live na live po ang Ako Bicol Cup Sorsogon. And don't forget also to like and follow our social media platforms sa Facebook ng Rep Saldico, Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List, sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. Once again, this is Danica Garcia, your Ako Bicol Cup courtside reporter.